Hello, magandang hapon sa lahat po ng mga nandito. Good afternoon. Ayan. Welcome to my YouTube channel. Hello, shout out. Hello. Shout out. Alam niyo ba guys? Alam niyo Hello, shout out sa 1 million viewers. Magandang umaga, ayong hapon. Anong ba ginagawa mo? Kain na po tayo. Hindi na. Wala tao. Busy na ang mga tao dito sa YouTube. Kailangan ko talaga makuha yung sahod ko dito. Walang tao sa YouTube.